Balo mo, yung igit-gitan ta kalapamang keng gulchay. Aba, may lungkot kumurin. Ba, may nakina kang pamangan, malungkot ka pa. O tatay, kung malungkot aga, nakakuruguret ang ana ako. Balo kung ta kalapamang ang kenitiki ko nga eh. Animal ka? Bakit kuro kulaming apunan eh? Aba, mga nanurog niya mo aga nakatang. Apat na rugungal do kanya ni nga siya ng darenga na puros mong baguk. Puros bagok! Niya ita titiltid ang kari-kari. Animal ka? Loko matsura na ka, mulala ka po? Bakit na naman? Yung bagok, sangkap na yung kari-kari, mulala. Timbabok sa kap na yung kari-kari. Masensya na kasoyak balo eh. Pero balo po yung po may makbungin pinatubo. Sagana pa po yung pamangan. Gusto pong mamangan kaya nga na sulo-sulo kami manggamat kami muna ako swelo rugo eh. O siyempre, kalang-alang magbitis kayo, muri. Ut kukontra kang kukontra. Panyugo na ata rin bitis na. Pero ngayon po, ulin talaga rugo masagit ni kabiyahan, lalo na po king magalang. Ay Diyos, Pastor, gumamahong kaya nga na ako yan ni Mangot Sara na kaya rugo. Animal kayo, baliktad ka nita. Bakit na naman? Kaya sa kana yung kabiyayan, mamangang ko rin pamilya, yung manggamat. Kapilang may sakit, hindi ka rin ko pamangot sana. Alusya ka pa lang talaga eh. Bakit? Bakit kagamat mo ilelo? Gano? Gamata na tayo ilelo. Ano ba lusay? Matsura mo naman pa rin sobra kapsi. Totoo yan, loko, may impacho ko. Balo mo itong pepakanda kaya gulat. Tapos pagka nakarniyan po ang mga ragulaparo. Ay, wait, yes, kung kanyaman. O si Map, baka nga rin kubetak yan. Nang kubeto. Mintaw kang kubeto. Hinano ka ka rin. Balo mo na kanita, ka naman. Tinakla ka? O, siyempre ako nabate. Kung anong problema mo na yung tinakla ka? Ali, balo mo siya, kaya bakong tinakla. Aba, may nervyos ko. Tinakla ka, magnervous ka? O, mga nano tinakla ko at yung tinong isipon eh. Oy, dapat pasalamat ka, loko. Bakit? Check up mo ngayon, limanan danan. Eh, muris takla ka, tutok isipon mo rin. O, gabi nang makatakot eh. Bakit? Tinakla ko at yung tinong isipon eh. O, puta naman, mabusik ko sipon, tuking takla eh. Animal kanya pala mabangi ka balungos. Eh, makatakot yung tatan, mamusik ka sipon, tuking takla. Animal. Bakit ito yung ngamanon mo ngayon eh? Bakit? Minta ako naman kitang pintalan mo eh. Pati nakla ka naman. O, si Mapata, musak mitag ka na ako, loko, mamitalunsan ka. O, nano naman problema mo? Wala may ako normal eh, at yan eh. Bakit? Malumpin ang tipa ka na karne. Wow. Kanyang takla ko sa'yo, linwal buwe, may laso. Eh, may laso? Halo ko tingkan differentiate yung kanya nga yung mag-normal na takla eh. Kaya pini, bayo ka tayo sinang pakin, merienda ka tayong spaghetti ang pong kalami. Wow. Kanyang takla na ako naman tayo kahit tayong spaghetti. Spaghetti na mo eh, pa may laso? Eh, normaling at siyang ko eh. Halo ko maragul ka differentiate yung kanya nga eh, bisa mag-normal yung takla mo eh. O anong tawag ko para mag-normal? Abo rin mo mag-normal? O siyempre, O sige, baka nita mag-normal yung takla mo sa. ang gawang ko. Ang gawan mo, mangang kang takla, banta po kang takla ka, takla! Animal ka, siguradong mag-normal na kanita. Animal ka? Pakanan mo kong takla. O puta, mga anak ka naman sa akin, sa akin na naman yun. Tamo. May pala, tanong yung pala, kailangan ni BM na yung maya poras, kaya ganaganang may tageti. Bantag yang megas tuslo, ne masay labalang makuselo, yung pamamunta rageti. Sige, Soy, ibigay mo na yung karela, Soy. O sige, kaya kayo na po. Magkabagit na naman. Kaya kasi naman magpaliwanag ng kaya kayo nepo. O papapiyeme ka rin eh. Hiya mo ng pamiyakang pugi ka rin tao, Keti. Alisoy, ating ko pala nga isip. Ano nan? Kailangan pala po tamunya ka tampugi ka rin tao. Eh, tanamyag na liwas-liwas ka ng bantayan tinggan na ka tao. O ining masantin mo tayo, isip. Aliwaing megaral eh. Hindi ng megaran? O wala ko sila kang isip eh. Yakunapin may kaisip ako pangalang isip. Sige. Muna na ka na ako. Total, matuwa ka mo rin ka na ako. Ano? Muna na ka matuwa ka rin ka ako eh. O ni mal kami ang alamukot na kalupa, matuwak pa kaya ka? Di ka nang munod na talaga matuwak ka, pus na ng kulani buti ni mal. Di, tamasan me. O sige. Di. Siyempre, kaya katamo nga, manager kayo ni Ngesem, puta, kalingwan me. Sige, ako pala kay SM. Balom yan. Ay, Diyos ko, kalguro kaya matalik yan eh. Sige. O sige, nung balom yan muna na ka. Siyempre, kaya katang manungkulan na tilungan ke. Kanalusi at tayo nga naman. Ating board member, ating vice mayor, ating konsyal ba rin. Balmal ka. Balo ko nga din, pati rin pulis kayo na kilala ko eh. Uy, kamakaimimim mo, lalo ka susura ni Mal. Sige, balom lang muna na ko.
Meron Ha? ka tamong sponsor, bakal na rin. O takaliwan mo lang naman. Ilang peta Ano kasi siya na tamo talaga rin. yung malay? Sipan mo na mo. O sige, nung balong lang. Hindi ka nang dili naman ka. Sige ka nang dili. Talida namin wipo nga. O nino namang ngayon bagay ka na kang kabastusan eh. Bakit? Mami akong pugya ka rin tao sasalabat ka, makanara ako ang tinggan. Mga nagsasalapat at yung chemical wasan tayo, kalumdag ka rin. Burit siya yung panenayan mo ko pa. Mukha munta. Na ako man mako eh. Gagoy ka marina ka rin tao kaya paula tamo wala kang pegaralan talaga. Bastos ka loko. Tawag ka. Sa lesenin